Welcome sa ating munting channel. Magluluto tayo ngayon ng escabeche. Pero bago natin simulan ay shoutout muna kina Sir Waps Apos Pams, Josh Anthony Lagrason Gutierrez, Ivan J. Skeptron, follow si Bro Dodski at pakisuporta na rin ang Facebook page at YouTube channel ni Lakbay ni Kuya Joy. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay siguraduhin mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated sa mga bago nating upload. Ito ang mga ingredients na gagamitin natin. Meron tayong 4 na pirasong tilapia, nilagyan na rin natin yan ng asin. Gagamit din tayo ng bell pepper, carrots, kamatis, bawang, sibuyas, luya, sili. Optional lamang po ito ang ating sili. Bukod po sa mga ingredients na yan ay gagamit po tayo ng mantika, paminta, ketchup, asukal at ng pangpalasa. Magpapainit lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Ipiprito lang muna natin ang ating malinis na at naasinan na tilapia. Babaliktarin lang po natin. Hintayin lang po nating magkulay brown. Huwag po nating i-crispy ang ating tilapia. Tapos na po nating iprito ang ating tilapia. Ngayon ay magpapainit ulit tayo ng mantika sa ating kawali. Ngayon ay pagsasabay-sabayin na nating igigisa ang ating mga sangkap. Una nating ilalagay ang ating bawang. Isunod na rin natin ang ating sibuyas. Igigisa na rin natin ang ating luya. Idagdag na rin natin ang ating kamatis. Pagkatapos po nating halo-haloin ang ating mga ingredients, ilalagay na po natin ang ating carrots, lagyan na natin ng ketchup. Maglagay na din po tayo ng tubig para may konting sabaw. Titimpla na rin natin ng asin at iba pang pangpalasa. Maglalagay din po tayo ng paminta. Maglalagay din tayo ng konting asukal. At syempre, ilalagay na rin natin ang ating bell pepper. Hihintayin lang po nating maluto. Pwede na po nating iserve ang ating escabecheng tilapia. Kaya tara na, kaon na tabay. Awitin ko'y ayaw niyang pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan.